Hi! Hello mga ka-curious. Magandang gabi, magandang tanghali, magandang hapon po sa kanilang lahat. Kung saang sulok man kayong ng mundo naroon, sana nasa maayos kayong kalagayan. Medyo biglaan po itong mga yung aking notification sa inyo. Hi, hello, na-miss ko po kayo. Salamat po sa mga nag-message sa inyo na sabi nyo, Ma'am Lynn, sana may video na tayo. Kaya lang hindi po ako decided talaga kasi unang-una pinag-isipan ko, as I have said doon sa post ko na ano ba kung sasabihin ko sa inyo ito, kasi sabi, meron na lang akong isang pagkakamali po, pwede na akong tanggalan ng Facebook. Alam niyo po yon. So, this could be potential itong topic natin na tanggalan ako ng account o i-take down itong post. At naisip ko kasi dalawang magkasunod na post, yung isa tinanggal, yung isa, yung ating umabot na siya ng 2.8 million views. Sinensor ng dalawang fact checkers, alam niyo yan. Hindi ko na po pag-uusapan natin. Gusto ko lang dumiretso mga ka-curious doon sa topic natin kasi as I have said, hindi ko alam kung anong mangyayari after this, okay? Kinakabahan ako kasi ito siguro yung topic so far na hindi ito gusto na ipakita sa mundo, itong topic na ito. Dahil ang pag-uusapan po natin mga ka-curious ay ang balita tungkol sa roadmap o ang plan, okay? Ang plan kung anong mangyayari sa future nitong lockdowns natin, nitong about coronavirus, okay? So, paano ko ba umpisa nito? Kung nakikita nyo mga curious, isinulat ko po talaga siya. Posibleng sabihin yung mga against sa akin o against sa nagsasalita ako ng katotohanan na po pwedeng this is a conspiracy theory or whatever. Ang source po nito mga ka-curious, isang leaked document po ito. Sa isang very reliable sources, dalawa po ang nakunan ko nito, ang napakinggan ko. At bago ko ito, sinulat ko talaga word for word, okay? Posibleng sabihin sa inyo na misleading or i-anticipate na po natin yung sasabihin ng mga fact checkers nito. Na they might see this might mislead people. At ang purpose lang po, mga ka-curious, kung bakit kailangan ko sabihin ito sa inyo, is para maging aware, okay? And hopefully, para sa akin, magkaroon ito ng positive, okay, na outcome. Hindi maganda yung pag-uusapan natin, pero posibleng, ang hope ko dito is mabigyan ng, pag nag-isip yung tao o we will do something about this, pwede natin i-twist yung hindi magandang mangyari in favor of us. In favor of humanity. Okay? Ito po yung purpose. Wala po akong ibang intention na takutin kayo. Ang intention ko lang po ito na lahat ng bagay is nasa decision po natin, mga ka-curious. Okay? Pwede natin baguhin kung ano man yung destino na nakatalaga o kung may meron mga plano. Okay? Nasa sa atin pong mga kamay, nasa sa atin po ang desisyon kung babaguhin natin ang nakatakdang tadhana. Pwede po natin gawin yon mga ka-curious. Kaya dalawa ang purpose ko. Either gumawa tayo ng paraan na mabago itong sitwasyon or nasa sa inyo na tumingin lang, wala tayong gawin. So, or ang isang sinabi ko sa inyo, yung mapaghandaan natin, meron tayong gawin, okay? Na masolusyonan o at least man lang maging aware. Hindi ko sinasabi na, kasi hanggat wala tayong pinangahawakan na dokumento, okay? Masasabi ko lang dito, ang masasabi ko is to make you aware. Tingnan natin step by step kung ano yung mga nangyayari, maging aware tayo, mapagmatiyag, at in the meantime, paghandaan po natin, okay? Ito po yung purpose ng the reason na I decided after more than a day na pag-iisip maghapon kung sasabihin ko ba sa inyo ito,
Dalawa po ang sources ko dito, ang napakinggan ko. Ito, ulitin ko po mga queers, ito po ay isang leaked email from Liberal Party. Ang gagawin po natin, kasi wala po akong time na i-translate ito ng word for word. Ang gagawin natin, yung pinaka-importanting mga points, tatagalogin na lang natin. At pipilitin ko na wag mabilis yung ating pagbasa para maintindihan ninyo, okay? Intindihin nyo na hindi ako translator, hindi ako mass communication graduate, mass comm graduate. I hate being yung mga anchor woman, kasi kaya nga ako kumuha ng medical field, mga ka-curious, kasi hindi ko gusto ang trabaho ng mga anchor woman or yung mga nagbibigay ng news. Kasi ayaw ko yung okay lang sa'yo na nag-feed ka lang ng news, kahit mali yung news, pipikit ka yung mata mo, ibibigay mo pa rin sa tao kahit alam mong kasinungalingan yung katulad ng mga nagagawa natin ngayon, yung mga anchor women, anchor men ng mga TV newscaster natin. Nakaupo lang sila dyan, tapos yung sinulat ng editor, na-edit na yon, tapos babasahin lang sa publiko, okay? Ayaw ko po yung trabaho na yun, kasi ayaw ko yung umuoo ka lang kahit mali yung ibinibigay mo sa tao. I hate this, but I have to do this for you, okay? Bear with me, isa-isahin po natin. Kung magkamali ako, hindi naman ako magaling mag-translate, okay? So, tulungan nyo na lang po ako. Ito po. Ito isang leak email from Liberal Party of Canada. I am repeating this Canada, but isa lang yung example at ang message po is sa iba-ibang bansa. Itong nag-leak po itong message mula sa Liberal Party that lays out the plan. LPC Strategic Committee leak inbox PC leaker. This occurred on October 10th, 2020. A committee member within the Liberal Party of Canada. The information is from a strategic committee which is steered by the PMO. Itong PMO, it can be Prime Minister's Office. Okay, ito daw na informasyon ay mula sa strategic committee which is steered by the PMO. Okay? 30% of the Liberal Party of Canada did not want to go along this plan, and yet we were told that nothing can stop their plans. Okay? Ang sinasabi dito, itong nag-leak ng email na to is they compose of 30% ng Liberal Party sa Canada. Okay? And sinabi daw sa kanila na itong 30% hindi pumayag habang nag-uusap sila. Okay? Pero ang majority sa kanila, sinabihan sila, itong Liberal Party, na walang makakapigil sa mga plano nila. Okay? Ito ang roadmap. Ano po yung roadmap? Ito yung map na susundin nila. Okay? We are talking about the coronavirus roadmap. Ito yung susundin. Sunod-sunod. Secondary lockdown in a rolling basis, starting within major metropolitan area and expanding outwards, expected by November 2020. Ano po ang mangyayari? Magkakaroon ng secondary lockdown, which is ito na yung mga nangyayari ngayong secondary lockdown, mga curious, okay? Kahit wala na yung virus, matagal na, nag-mutate na itong COVID-19, meron pa rin tayong secondary lockdown. At nakalagay, it will be in a rolling basis starting from the major metropolitan, mag-uumpisa sa mga malalaking cities and going to outwards, papunta sa mga maliliit na cities. And this will be expected November. Okay? October na tayo, hanggang November 2020. So itong nangyayari na ngayon mga ka-curious, itong secondary lockdown. Okay? Na mag-uumpisa sa mga metropolitan cities hanggang palabas. Okay. Next. Kasi ito nga, sunod-sunod yan. Rush. The acquisition, construction of isolation facilities across every province
expected by December 2020. Susunod, magra-rush ng mga acquisition o magkaroon sila o mag-construct ng mga mga isolation facilities. Meron na tayo sa Pilipinas yan, mga curious, di ba? May mga quarantine facilities. So, expected nila mabilisan across provinces. Okay, expected na matatapos nila ang plano hanggang December, this 2020. Okay? Parang ano yan parang concentration camp. Alam niyo yung ginawa ng Second World War? Yung ang gagawin nila dyan, ang ating isolation facilities. Daily new cases of COVID-19 will surge beyond capacity of testing, including increases in COVID-related death following the same growth curves expected by the end of 2020. So ang plano na mas maraming COVID cases tataas, will go beyond capacity of testing, including increases in COVID-related deaths following the same growth curves. So, mga ka-curious, in-expect nila na magkakaroon ng magtataas ang mga positive cases. Okay? Iyon ang plano. At magkakaroon ng mga deaths. Alam niyo kung bakit? Kasi, di ba, itong mga nagdaan mga buwan, nagkaroon ng massive testing. Massive testing. Okay? Dito sa UK, they spent already 12 billion pounds just for testing. Ang laki nun. So, every day na ilan nag-test, yung mga nag-test na yan dahil nga rigged, mali, yung mga ginamit na mga PCR test, alam na natin yan. Na ako nga, sinasabi ko 85%, pero napanood ko yung group ng mga doctors sa Barrington Declaration, hanggang 93% na false positive ang result ng mga PCR test. Of course, itong mga testing, nagtataasan na, kaya nga nag-lockdown, di ba? So, since continuous pa ang kanilang testing, they will be expecting more number of cases at saka deaths, okay? Ini-expect nila yan itong end of 2020. Ito, complete and total secondary lockdown, much stricter than the first and second rolling phase restriction expected by end of December 20. Until early January 2020. Nakuha nyo? Complete and total secondary lockdowns. Mas mahigpit pa. Okay? By the end of December 20 hanggang sa early January of next year. Mga ka-curious, pakishare nyo po. Okay? Habang nagsasalita po ako, pa-share nyo po. I-share nyo po lahat. Kasi expected, tatanggalin po nila ito. Kasi hindi nila gusto na malaman ito ng tao. So, i-share nyo habang kahit i-share nyo na. Kasi bakit kahit nila tanggalin, at least marami na ang tao ang nakapanood. Okay? So, again, complete and total secondary lockdown by the end of this December and early 2021. Mga ka-curious, alam niyo kung bakit ko na to, complete and secondary lockdown? Kasi mga ka-curious, dito sa UK, nalulungkot ako. Meron akong ginawang video, hindi ko ipinakita sa inyo dahil yung isang video ko sana, ang pinag-uusapan ko yung mayor ng Manchester at saka Liverpool. Alam niyo yung famous Beatles, they came from Liverpool. At saka may isang mayor pa dito sa UK na nag-against sila sa lockdown, okay? Initially, sinabi nila hindi sulusunod sa lockdown. Ang nangyari, kahapon yung mayor, si Andy Burnham, mayor ng Manchester, isa sa pinakamalaking cities dito sa UK, may pronouncement siya na hindi siya susunod sa lockdown, okay? Kasi sabi niya hindi niya hahayaan na mamatay yung economy kasi walang ibinibigay ng additional payment ang gobyerno. Ayaw niya na mamatay ang kanyang mga constituents sa gutom, okay? Pero just today nag-give in siya. So nakakapanghinayang, nakakawala ng talagang
They have to do whatever it takes. Kasi yung mayor, sabi niya, pag hindi ako binigyan ng enough money na masustain yung ibigay niya sa mga constituents niya, hindi siya masusunod sa lockdown. Kasi dito may level, tier 3, tier 2, tier 1. Yung tier 3, yung parang signal number 3 kung sa Baguio yon. So, lockdown yon, tier 3. Okay? So, hindi pumayag yung Manchester mayor. Mga 3 days siyang nagsasabi na hindi siya papayag kasi hindi yan walang basis, kailangan hindi ano ang aking mga constituents. Ngayong araw lang, wala, he give in. Kasi binibigyan ng, halimbawa for example, Liverpool, binigyan ng 42 million ang gobyerno. At meron akong nabasa na report na kung halimbawa yung city mo is nalagay ka sa tier 2, bibigyan ng £1 per head ang tao. Parang, aywan ko kung it's a form of suhol, nabasa ko lang yun, hindi yun confirmed, pero posible po yun dahil ito nasa news na binigyan ay yung Liverpool ng 42 million. Kaya, kahit ito pong plano na to, kailangan by hook or by crook, kailangan talagang, walang pwedeng humarang, okay? So, itong mayor na to sa Manchester, papayag na siya na mag-lockdown. Ganun mga ka-curious, lockdown, tier 3 ang Manchester ngayon. So, ito na po, December, early as January 2021, makukomplete na ito. Pataas yung mga ibang umaano yan yung mga ibang city, tapos pag tumaas yung ibang city na naman ang number ng positive cases, ila-lockdown nila. Yung po, anaantay lang nila na ngayon, yung mga mag-materialize na yung mga ginawa nilang mga testing, okay? So, bawat isang area na tumaas, ila-lockdown nila. So, yun ang mangyayari. Yun ang expected nila hanggang January, okay? Next, reform and expansion of unemployment program to be transitioned into the Universal Basic Income Program expected by the first quarter of 2021. So meron silang reform of expansion of sa mga unemployment. Meron silang gagawin sa mga reforma at saka sa mga unemployment. Hindi natin alam kung ano yun. Expected yan sa first quarter of 2021. Okay. Projected COVID-19 mutation, pakinggan nyo ha, projected COVID-19 mutation and co-infection with secondary virus referred to as COVID-21, leading to a third wave with much higher mortality rate and high rate of infection expected by February 2021. So, ang plano mga ka-curious, okay? Ang projected nila sa COVID-19 mutation, magkakaroon ng mutation. Of course. Kasi sinabi nga natin, di ba, ang virus up to 16 weeks, after 16 weeks, ang virulence ng virus mawawala na. At posible na, for the meantime, meron ng herd immunity. Meron na tayong immunity ang mga katawan natin. So, yung hindi na siya makakapag-cause ng sakit sa atin kasi may immune na ang katawan natin. May defense na tayo. So itong after 16 weeks ang virus nag-mutate na, okay? So dito ini-expect nila na ang coronavirus mag-mutate na or co-infection with secondary virus. So magkakaroon na sila sasabihin na nila na nag-mutate na itong coronavirus, magkakaroon na tayo itong COVID-19, magkakaroon na tayo ng COVID-21 with a secondary virus referred to as COVID-21, leading to the third wave with much higher mortality rate and high rate of infection expected by February 2021. Inuulit ko lang po sa inyo para maliwanag. So, ine-expect natin by February, tataas. At magkakaroon, kasi syempre, sasabihin nila, itong COVID-19, magkakaroon na ng mutation at saka magkakaroon na tayo ng secondary infection.
at sasabihin nila yun na yung COVID, bagong COVID-19 COVID-21 na nag-mutate, at saka magkakaroon na yun, magkukos yung para sabihin nila, magkakaroon tayo ng third wave. So, anuhin nyo yan mga ka-curious, at ito daw, much higher mortality rate and high rate of infection. So gagawin niya yan. Siyempre, hindi natin alam eh. Ang naisip ko nga yung mga ginawa na kung sino man yung naglagay ng mga doon sa lalamunan, di ba? Yung mga pagkukuha ng swab, throat swab, nasal swab. Malay natin kung may mga nilagay silang mga infectious agents doon na will make you sick. Kaya expected na nitong magkakaroon ng third wave sa February. Okay? Na sinasabi nila mas high rate and ini-expect nila ng high rate of infection. Tandaan nyo yan. Maganda itong mga ka-curious na para may guide tayo. Kung hindi mangyari, good. Okay? Pero at least meron tayong guide. Okay? Then, daily new cases of COVID-21 hospitalizations and COVID-19 and COVID-21 related deaths will exceed medical facility capacities. Nakikita nyo, ini-expect na nila from February 2021, magkakaroon na ng mga new cases of COVID-21. Okay? Yung bagong yung nag-mutate na corona, yung COVID-19. At magkakaroon na ng hospitalizations at kumbaga, sasabihin pa nila itong COVID-19, tapos dadagdagan na ng COVID-21, tapos magkakaroon na ng mga related deaths na mag-i-exceed, mapupuno na naman ang ating mga facility, ang ating mga hospitals, and expected yan na mangyayari sa first and second quarter of 2021, meaning yung first quarter, so yung first 6 months, okay, of the year, expected ito, mga ka-curious, na magkakaroon, tandaan nyo, hanggang first quarter up to second quarter, meaning the first 3 months up to 6 months of next year, magkakaroon ng daily cases na yan, na kasama na doon yung nag-mutate na yung COVID-21. Tandaan po natin yan, mga ka-curious, na mag-i-exceed daw sa mga medical facility capacities, mapupuno yung ating mga hospital, okay? So, next, enhanced lockdown restrictions referred to as third lockdown will be implemented. Then, by that time, so meaning, pag nangyari na yun, according to their plan in the second quarter, enhanced lockdown. So, babaguhin na naman nila, baka mas stricter na ang mga restriction. Yun na yung sinasabing third lockdown, okay? Baka yung mga ECQ na yan, babaguhin na naman yan katulad sa atin. Halimbawa, dito, nag-grabe ka na sa susunod, magiging mas grabe ka pa, tighter ang restrictions. Okay, yun yung third lockdown sa second quarter. Then, full travel restrictions will be imposed, including inter-province and intercity expected by second quarter. Ayan. So, anong ibig sabihin? Magkakaroon ng full travel restrictions. Ipagbabawal nila ang mga biyahe. Kasama na doon yung intercity. Halimbawa, nandito ka sa Oregon, punta ka sa ibang karatig ng city. Or halimbawa, nandito ako sa London, punta ako sa Birmingham, bawal na. I-restrict pati nila yon. Yon ang expected by the second quarter of 2021. Okay. Transitioning of individuals into the Universal Basic Income Program expected mid-quarter mid-quarter of 2021. So magkakaroon ng transitioning of individuals. Siguro pag-usapan dito yung Universal Basic Income Program. Expected din yan sa okay? Sa kalahati ng 2021. Next, projected supply chain breakdowns in inventory storage,
large economic stability, all expected late second quarter 2021. Of course, magkakaroon ng supply chain breakdowns, natural, at magkakaroon tayo ng large economic instability. Nasabi ko na yan. In fact, sinasabi ko sa mga kaibigan ko, yung close ko, na magkakaroon din tayo ng food shortages. Mga curious. Ang suggestion ko po, sinasabi ko, mag-ipon po kayo, huwag kayong gastos ng gastos. Save all, kahit sentimo nyo, isave nyo po yon. Huwag kayong mag-party-party, save, kasi uncertain yung ating future. Again, kung walang magyari, good. At least, we are prepared, okay? Expected na yan, magkakaroon ng instability sa second quarter na, sabi nila. Okay? Next, deployment of military personnel into major metropolitan areas as well as all major roadways to establish checkpoints, restrict travel and movement, provide logistical support to the area expected by third quarter 2021. So maliwanag mga curious, i-deploy na nila ang military sa mga major metropolitan areas as well as sa mga major roadways para mag-checkpoint. Okay? Ano na nila na yan, okay? At i-restrict na ang travel at saka yung mga movement ng tao. May mga logistical support na sa mga area, kung ano man ang kailangan nila na hindi natin alam kung anong mangyayari. Kasi naalala ko nga sa inyo, di ba, nung nag-rally sa London, na dinideploy na ang dami ng nakikitang mga military. Di ba, yung video natin na kakatok sa mga bahay, mga military na. Alam nyo yung video na na-share ko sa isa sa mga last video ko, inalis na yun. Inalis ng, mabuti na lang na ipakita ko sa inyo, inalis na yun yung mga sundalo na nag-iikot, na nagtitest sa mga bahay-bahay sa Birmingham. Inalis na yun ng YouTube. Wala na po yun. So, gagawin nila yan, itong deployment, sa, ini-expect by third quarter na of 2021. Nakakatakot po ito mga ka-curious. Kasi, 2 days ago, dito sa UK, meron silang COVID-19 nakalimutan ko yung Human Act. Anyway, ang content po nito, nasa second reading na po, na may power na ang gobyerno to torture and to kill citizen. Imagine niyo yan, mga ka-curious. This never happened in the past, na nagkakaroon sila ng legislation to kill, to torture people. Bakit ngayon? Naalala, aywan ko hindi ko alam kung ano ang plano ng gobyerno nang nagkaroon kayo ng terror bill, anti-terror bill act. Kung kailan nagkaroon in the midst of pandemic, inaprubahan sa atin yung anti-terror bill act. Hindi ko alam, baka they are also preparing for this. Because it is all been planned. It is laid, the plan is laid out. Sinabi na natin nung matagal na yung na plinano, di ba? Yung sinabi natin sa report ng, ano nga ba nito, itong napag-usapan natin na pati yung ultimo yung pag-wear ng mask, ang pag-close ng economy, and even after the virus has faded, di ba? Lahat nakasulat yan in detail. So, bakit nangyayari ngayon itong mga legislation na the government are giving power to the government to torture you, to kill people? Imagine mo nung pinapakinggan ko yon, sabi ko, my God, saan na tayo papunta mga ka-curious? So, it will happen dahil dito nakasulat sa email, walang sino man na po pwedeng humarang, okay? So, yeah, sana lang ang pakiusap ko na hindi pumasa yung bill na yan. Ilalagay ko dyan sa comment section ang pangalan ng bill. Pero anyway, hindi pa naaaprobahan dito sa UK yon. Hindi pa naging batas kasi nasa second reading pa lang. Okay. Now, along with that provided roadmap, the strategic committee was asked to design an effective way of transitioning Canadians
to meet an unprecedented economic endeavor, one that would change the face of Canada and forever after the lives of Canadians. So, magkakaroon sila ng roadmap. Ang strategic committee daw will ask to design an effective way of transitioning Canadians. So, ito, meron na silang paplano na magta-transition na. Siguro ipiprepare na, okay? Yung, lalo na sa mga economic endeavor, kung ano na ang mangyayari na mga pagbabago na that face the Canada and forever alter the lives, okay, of the Canadians or other people. Kasi binabanggit dito sa Canada kasi itong nag-email nga nag-leak sa kanila, pero itong roadmap po more or less sa buong mundo po ito, okay? So pag-uusapan nila yan sa period na yan. What we are told, sabi nitong nagsulat, that in order to offset what was essentially an economic collapse on an international scale, that the federal government was going to offer Canadian a total debt relief. Whew! Alam niyo ba mga ka-curious, parang binabribe. Okay? Kasi essentially, itong magkakaroon tayo ng economic collapse, obviously. Normal yon. Kasi ang mga tao wala ng trabaho. Hanggang ngayon nga, kung maaabot pa tayo ng mid next year, di talagang collapse na. So, magkakaroon yung federal government is going to offer the people a total debt relief. Anong ibig sabihin nitong total debt relief? Na isi-zero yung mga utang ng mga tao. Okay? The federal government will offer to eliminate all personal debts. I-offer sa inyo na aalisin yung mga utang. Okay? Lahat ng mga mortgages, lahat ng mga loans and credit cards, etc. With all funding to be provided to Canada by the International Monetary Fund. Ulitin natin para maliwanag. Eliminate lahat ng personal debts, mortgages, loans, credit cards, with all funding will be provided to Canada by the IMF. Ang magbibigay nitong mga pera na to ang International Monetary Fund. Kumbaga, isi-zero lahat yung mga utang. Okay? Under what will become known as the World Debt Reset Program. In exchange for acceptance of this total debt forgiveness, the individual would forfeit ownership of any and all property of assets forever. Nakuha nyo yan mga ka-curious. Ulitin natin, okay? Para daw magkakaroon ng World Debt Reset Program, ibig sabihin, reset, isi-zero lahat, wala nang mga utang, may programang gagawin. In exchange for acceptance of this total debt, pag tinanggap mo ito, in exchange for acceptance of this total debt forgiveness, the individual would forfeit ownership of any and all property and assets forever. Kumbaga, tatanggalin sa atin yung ipo-forfeit, okay? Yung ating mga ownership. Siguro ko, ang pagkakaintindi ko dito, kasi mga ka-curious, hindi naman detalyado, sasabihin siguro nito ng gobyerno, interpret nyo na lang kung ano yung ano. Ang interpretation ko dito is, isi-zero sasabihin, okay, para sumunod kayo, isi-zero namin, wala na kayong kung yung may mga utang, yung may mga bahay na may mga buwan-buwan, mga binabayaran na mortgage, okay, isi-zero natin yan. Pero, i-forfeit ang ownership nyo, ang all property and assets forever. Okay? Siguro, hindi klaro to Siguro, okay, hindi ka na pagbabayarin, pero yung property sa kanila. Pero siguro, free ka doon, magstay doon sa property mo. Nakakatakot to no? Kumbaga, ang property mo, yun ang pagkakaintindi ko.
In exchange nga yan para sa pag-accept mo the total debt forgiveness. Na mawalain na yung utang mo. Okay. The individuals would also agree to partake in the COVID-21 vaccination schedule, which will provide the individual with unrestricted travel and unrestricted living on even under a full lockdown. Nakuha nyo yun? Mga ka-curious, ganito po. Pag pumayag ka sa gusto nila na magkakaroon ng COVID-19, COVID-21 vaccination schedules, which will provide the individual with unrestricted travel. Pag pumayag ka na magpabakuna ka, o lahat itong ikot-ikot ay dahil lang wawalain na yung utang mo para lang magpabakuna. Ito yung, at pag nagpagabakuna ka, during this time ng lockdown, mawawala na yung mga restriction mo sa travel, at pwede kang mamuhay ng walang mga social distancing, walang mga wearing of face mask, kasi nagpabakuna ka na eh. Ayan unrestricted travel and unrestricted living on even under a full lockdown. Kahit naka-lockdown, ikaw wala kang restrictions. Ito pong maliwanag. So lahat ng ito mga ka-curious, it's all because magpapabakuna ka. Ibibigay nila lahat. So dito mag-isip tayo, pag-usapan natin, mag-isip talaga tayo. Ano bang meron dito sa bakuna na to? Napag-usapan na natin ang tagal na kung ano ba talaga ang, at wala silang ibang aim na talagang mabakunahan lahat. Hindi ka na pata-traveling, hindi ka na pwedeng mag-travel, baka hindi ka na mag-attend ng concert, hindi ka na pumunta sa discotheque. Yun na yung mangyayari. Kasi may mga travel restrictions na. Lahat. Pero kung magpabakuna ka, okay, kahit yung lahat ng tao naka-lockdown, ikaw free ka. Yan ang gusto nilang mangyari dito. Mahaba pa to eh. Nakakaano. Lockdown ayan. The full lockdown through the use of a photo identification referred to as Canada Health Pass, or sa Pilipinas, they might call it Philippine Health Pass. Okay. Ito, lahat ng ito, pwede kang mag-travel, pwede kang walang mga restrictions sa'yo with this health pass. Bibigyan ka ng health pass. Kasi ilalagay na sa health pass mo, okay, parang parang yung mga unang panahon na may sabi nga nila yung tatak ng beast, di ba? May tatak ka eh. Meron kang itong health card mo, yung passport mo na. May tatak, tinatakan ka na kasi kung wala ka niyan, hindi ka na makakapagbiyahe, hindi ka na kung saan-saan makakapunta. So yan, alam niyo ba mga ka-curious, speaking of this, dito sa UK, yung contact tracing nila, nag-spend ang ilang billions na sinum up ng, mayroon akong nabasang news, na ilang billions yon na lahat ng mga UK magbabayad ng 179 pounds per head para lang mabayaran yung paggawa ng contact trace. Ilang billions ang in-spend ng government para lang sa contact tracing na yan. Okay? So, ayan, ititrace ka na. Kasama na yan. Bakit? Isipin nyo meron, ang gobyerno, nag-i-spend sila ng sobra. Okay? Nang willing silang kahit, di ba napag-usapan natin yung magbabayad, may Operation Moonshot, na nag-leak ng document na maglalabas ang UK government ng 100 billion para sa testing. Para sa testing na yan. Kaya nga ito nasasabi ko sa inyo na malaki ang chance na masunod talaga ito. Kasi ito na nga, sinasabi na hanggang mid ng next year, magtataas pa ang surge. Kasi nga, ngayon nga, yung gobyerno,
di ba, napag-usapan natin ng Operation Moonshot, na mag-spend sila ng 100 billion para sa testing na to. Kasi gusto nga nilang tumaas yung number of cases. Kasi kung hindi tataas yun, wala silang rason na mag-lockdown ulit, magkaroon ng third lockdown. So ito po talaga ang nangyayari, mga ka-curious. Okay? And the committee members was asked, ito na yung nagsalita, yung nasumulat nito. Itong mga committee members was asked who would become the owner of the forfeited property assets, and that scenario, and what would happen to lenders and financial institution. Kasi nagtanong na sila, sabi nila, ano ang mangyayari? Ano ang mangyayari sa mga owner? Ito na ang tanong. Who was asked who would become the owner of the forfeited property and assets in that scenario, and what would happen to the lenders of financial institution. Kasi di ba napag-usapan natin, kung halimbawa ipo-forfeit sa'yo ang property mo, sabi ng committee members, sino ang magiging owner ng mga forfeited property and assets? At ano daw ang mangyayari sa mga lenders and financial institutions? Tapos, ang sagot lang daw sa kanila is, we were simply told, the World Debt Reset Program will handle all the details. So, ito na itong program na ng World Debt Reset Program. Kasi may mga program na sila kung anong mangyayari. Halimbawa, kinuha na sila, okay, wala ka nang babayaran, okay? Kasi i-zero nga yung mga utang. Pero ipo-forfeit naman, kukunin naman yung property mo. Siguro, pwede kang tumira sa bahay mo, o yung car mo na na-loan mo, pwede mong gamitin, pero hindi mo na pag-aari. Ngayon, tinanong ng mga committee kung sino ang magmamay-ari nitong mga forfeited na mga property and assets. Sabi ang sagot lang daw sa kanila na ito ang World Debt Reset Program na ang bahalang mag-handle dito sa detalye ng mga problema na to. Committee members ask what would happen to individuals if they refuse to participate in the World Debt Reset Program or the health pass or the vaccination schedule. Ano ang mangyayari kung umayaw tayo na hindi tayo magpabakuna? Ang sagot daw sa kanila, the answer was, ang nakuha namin was very troubling. We were told it was our duty to make sure we come up with a plan to ensure that would never happen. Ang sagot lang daw sa kanila, kailangan gumawa kayo ng plano na ipagpapatuloy nyo. Okay? Na masunod yung plano. Okay. We were told it was in the individual's best interest to participate. Na ang sabi lang sa kanila na, syempre, lulukuhin tayo para mapasunod tayo, na sa interest natin yon dahil health natin. Siyempre, kailangan nilang strategy dito na napapaniwalaan tayo. When several committee members push relentlessly to get an answer, we were told that those who oppose would first. Okay, kasi syempre nag-insist sila, itong grupo ng mga liberal, nag-insist sila kung ano ba ang mangyayari kung hindi mag-participate dito sa vaccination program. So, napilitan silang sumagot. Ang sabi, those who would refuse first, live under the lockdown restriction indefinitely. And that over a short period of time, as more Canadians transitioned into the debt forgiveness program. Okay, naintindihan niyo mga ka-curious? Those who refuse would first live under the lockdown restriction indefinitely. Okay? Ila-lockdown ka indefinitely. Walang time. Hindi sasabihin,
Ila-lockdown ka talaga kung hindi ka susunod. Okay? Ito ang nakakatakot. And over a short period of time, as more Canadian can transition into death forgiveness program. Siyempre, habang nag-aano sila, habang yung mga tao, magagawa sila ng mga strategy na mapilitan yung mga tao kasi siyempre hindi na nga sila magbabayad ng utang nila, di ba? So, gagawin nila ang lahat na matuloy yung plano, okay? Yun ang ibig sabihin. The ones who refuse to participate would be deemed a public safety risk. Yung hindi magpapago ng mga ka-curious, sasabihan ka na you would be deemed a public safety risk. Kumbaga, para kang may leprosy na hindi ka dapat, katatakutan ka. Okay? Kaya ka nga ikukulong eh. Okay? Kumbaga, risk ka na. It would be relocated and would be relocated into isolation facilities. Once in those facilities, they would be given 2 options. Okay? Yung hindi talaga papayag, ikukulong. Ipupunta ka sa isolation. Okay? Una, until, bibigyan ka, pag handong ka na sa facilities, bibigyan ka ng 2 option. Participate in the debt forgiveness program and be released. Mag-participate ka doon sa debt forgiveness. Ibig sabihin, yung winawala na yung utang mo, and ipapalayain ka. Or, number 2, stay indefinitely in the isolation facility under the classification of a serious public health risk. Okay. So, kung ayaw mo, nandoon ka lang, ikukulong ka. May isolation facility parang sa na nga ito, lagi yung sa kay Hitler camp. Ilalagay ka doon at lilibilang ka ng serious public health risk and have all your death asset seized. Nakita nyo yan, mga ka-curious? Una, ulitin natin para maliwanag. Pag nag-refuse ka, dadaling ka sa isolation facility. Quarantine, kung ano man yon. Kung pahabang nandoon ka, sasabihin sa'yo, gusto mong makulong lang dito, or gusto mong mag-participate sa death forgiveness program. Pag sinabi mong oo, aalisin ka sa isolation facilities. Kung sinabi mong hindi, mag-i-stay ka doon indefinitely, then you will be labeled as a serious public health risk. And after that, kukunin sa'yo kung anong meron ka. Lahat ng mga properties mo, kukunin sa'yo. All. My goodness, ano ba to? Lahat ng assets will be seized. As you could imagine, after hearing all of this, it turned into quiet, the heated discussion, and escalated beyond anything that I have ever witnessed before. So of course, nung narinig nila na ito yung sinabi na sa kanilang nakakatakot nga, nagkaroon sila ng heated debate, siguro nagsigawan ata sila doon. Of course, kasi kung ako nga na doon, baka sinakal ko na yung mga nagpaplano doon para hindi na matuloy. Sinakal ko na yung mga doon. Diyos ko. Then, so nagkaroon sila ng pasensya na kasi malabo ang aking mata. In the end, it was implied by the PMO that the whole agenda will be moved forward, no matter who is with it or not. Ayan, klaro. At the end ng usapan, sinabi sa kanila na kailangan matuloy ang plano kahit kung sino man ang humarang, itutuloy pa rin nila. Yun yung sinasabi natin matagal na there's no way. Pag naumupo lang tayo, mga ka-curious, my goodness, that it won't be, ito na, who is with it or not, that it won't be just be Canada, but in fact, all nations will have similar roadmap and agendas that we need to take advantage of the situation before us to promote change on a grander scale for the betterment of everyone. Kunwari,
ano daw, makapag-advantage ng situation para makapag-promote daw ng grander scale para sa ikabubuti ng bawat isa. The members who are opposed, yan, yung mga party na opposed na hindi papayag, the ones who brought up key issues that would arise from such a thing were completely ignored. Kumbaga, yung mga nag-oppose na 30% na mga grupo, hindi talaga sila pinakinggan. Our opinions and concerns were ignored. We were simply told to just do it. All I know is I don't like it and I think it's going to place Canadians into a dark future. So yan, mga ka-curious. Anong masasabi natin? Wala akong masasabi. Nasabi ko na, nasa sa atin po, kung ano ang, binigyan ko kayo ng choice, okay? Inopen ko sa inyo yung posibilidad. Nasa sa atin na po, mga ka-curious, kung ano ang step na po pwede natin gawin. Ako, I'm always praying. Kaya ko to inano sa inyo, ibibinabahagi, kasi ang akin, this would turn into a positive thing. We can make this as a tool that probably we can make this world a better one. Okay? Malay natin na mag-isip kayo or mag-isip yung mga tao na pwedeng magkaroon ng pagbabago yung isip nila and they make this situation out of something na makapagbibigay ng instead na doom ng liwanag. Diba? Nasa sa atin lahat eh. Nabaguhin. Yung future natin, nasa mga kamay lang natin eh. So, kung ito, kasi as I have said, wala naman akong first hand, okay? Pero kung makikita niyo mga ka-curious, ang events, I hate conspiratory theories, okay? Nakakapagsalita ako nito base sa experience ko. It's my 7th month na I have been reading every day, every single day. At lahat ng since March hanggang ngayon, lahat ng mga nakita ko nagkatotoo. Okay? At to my dismay, mas grabe pa. Paggrabe lang ng paggrabe ang nangyayari. So, itong conclusion kung bakit I have decided to let you know, kasi nakita ko yung mga nangyayari ngayon, yung mga legislation na ginagawa ngayon, yung pera na ini-invest nila, yung ginagawa nila sa tao na pinapatay kahit yung mga babae na sinusuntok, yung matanda na hinila na nandoon sa rally na itinulak na parang karton, yung 70 years old na babae, hindi dapat nangyayari yan sa mundo. Bakit humantong na tayo ngayon na yung mga military kakatok sa pinto para mag-test? Anong pakialam nila kung ayaw ko mag-test? Anong pakialam nila kung gusto kong mamatay sa coronavirus? Yun ang isipin natin eh. Walang karapatan ang sino mang gobyerno na mag-impose na pabakunahan tayo. Narinig ko si Duterte nagsalita nung isang 3 days ago, nakahanda na daw yung vaccine. Okay? Baka sasabihin niya, ako magpapabakuna ako. Mga ka-curious, may ipopost ako minsan. Alam niyo yung mga ginagawa yung syringe na kunwari ini-inject tapos pero yung needle umuurong. They can use that in public to sway you. Ipapakita nila, ang presidente. O kaya, marami na akong nakita ng mga picture na nandiyan pa yung cup ng kunwari lang para magpa-picture, para ipakita lang na, ayan, ang Prime Minister, ang Presidente, nagpapabakuna. They can use that trick para lang ma-convince kayo. Pero bakit hindi nila sinasabi ng gobyerno kung ano ang laman ng mga bakuna? Bakit hindi nila sabihin? Sasabihin natin, okay, kung pumunta sa yung mga militar, kasi dito sa UK, nakalagay na tutulong ang mga militar. Meron ditong balita na meron lumabas na
decree na kasi yung mass testing nga, walang available, walang maraming mga nurses o doctors na pwedeng gumawa. Meron ditong legislation na kahit walang expertise, ordinary person can come to you and pwedeng mag-vaccine sa inyo dito sa amin at wala silang liability kung magkamali ang pagpabakuna sa iyo. Meron na po dito. So kung titingnan nyo lahat mga ka-curious itong nangyayari, bakit mo kailangan pabakunahan ang tao, ang lahat ng tao sa mundo sa isang virus na hindi na nag-exist? Kasi itong COVID-19, matagal nang nag-mutate. Sinasabi na nga may COVID-21 na. So how come na yung vaccine, paano ma-detect, paano magkakaroon ng virus doon sa vaccine? Paano nila malalaman yung next year na vaccine na virus? Paano nila ma-detect yun? Mag-isip kayo mga ka-curious ha. Huwag na tayong mag-ano sa mga expert. Isipin na lang natin na yung vaccine, para yan pag-prevent. Meron na yan mga virus doon na nilalagay para nga yung virus pumasok sa katawan at yung kaunting virus na yan mag-react yung katawan natin at makapag-produce yan ng antigen, it's a protein na yun na yung antibody na magpo-protect para yung virus na yun hindi na mag-cause ng sakit sa katawan natin dahil may panlaban na. So, ngayon, itong mga vaccine na to, paano nila malalaman na yung next year na vaccine, yung next year na virus, yun. Hindi nila alam yun. Kung ano yung klaseng virus ang nandun next year. Dapat yung virus na yun, nandito na yan sa vaccine na itutusok sa atin this month. So how can that be? Nakikit nyo mga ka-curious? Manghuhula sila kung ano yung virus na ilalagay nila sa vaccine para sa next year. Kasi ang vaccine po mga curious, ulitin natin. High blood ako. Okay, dahan-dahan lang po. Okay. Ang bakuna po, mga ka-curious, meron yan live virus. Okay? Itong coronavirus natin ngayon na bakuna, meron yan small, very minimal amount of live virus sa loob niyan. Okay? So, yung pag in-inject yan sa katawan mo, yung virus na yan, pupunta, of course, sa katawan mo. Yung katawan mo magre-react. Yung katawan mo mag-create ng antibody. It's a form of protein. At yung antibody, yun ang lalaban sa virus na yun. Okay? Para mag-cause nga ng immunity sa'yo, para next time na pumasok yung virus na yun, hindi ka na magkakasakit kasi meron ka ng defensa. Ngayon, kung sa next year mo pa na virus sa 2021, sinong Diyos ka ba na malalaman niya kung ano yung susunod na virus na magkukos ng sakit sa tao para sa next year? Paano makakapag-protect ngayon yung vaccine? Yung vaccine na ibabakuna natin ngayon, dapat alam na nila yung strain ng virus na lalabas next year. Para kung totoo yan para nandoon na sa vaccine na yan, para nga makapag-protect na yung katawan mo, mag-ready na siya na mag-protect para by 2021, yung specific na virus na yan ang papasok sa katawan mo. Paano kung ibang virus na wala sa bakuna? So it's a totally hoax. Hindi po pwede kahit ano, Diyos lang po ang po pwedeng gumawa niyan. Diyos lang. Hindi makakapag-protect yung bakuna para sa susunod na taon kasi hindi nila alam kung ano yung mga viruses na magkukos ng sakit sa atin next year. Kaya, ito talaga, meron mga ka-curious. Alam nyo yung glidestone ba yan ang tawag? Meron state sa Amerika. Somebody, ano ko dyan sa comment section. Meron siyang malaking stone na nakaukit. Parang, kumbaga, sa panahon ng Moses, it's a 10 commandment. Okay?
may nakalagay doon na to be able to ma-maintain ng harmony, ang tao kailangan 500 million lang. Okay? To be able to live peacefully, quietly, in harmony with the nature. Nandyan yan yung Guildstone. Ewan ko, Guildstone ba yun ang pangalan? Nandun sa isang state sa Amerika. Hanapin nyo sa internet. May mga nakasulat, mga plano. It is there. It is written. Itong pandemic, it is written 10 years ago. So there's no way that they will not stop. Tayo ang mag-stop nito, mga ka-curious. Tayo lang. Kung itong, magpapasalamat po talaga ako kung hindi mangyari itong guide, itong roadmap. Pero at least, mag-protect sa atin, magkaroon tayo ng way na mapigilan ito. Or at least makapag-prepare tayo. Ito lang po mga ka-curious, kapahaba na ng pahaba. Kayo na po ang bahala. Huwag kayong maano na magsasawa. Huwag kayong magsasawa. Ako gusto ko na nga talagang, baka ito ang last na hindi ko alam kung anong mangyayari. Baka ito na yung last na magkita-kita tayo, mawala ng pumunta po kayo sa YouTube. Hindi ko alam. Kung yung hindi pa po sa inyo nagla-like and follow nitong Lynn channel, please do it. Yung marami sa inyo ang nag-a-ask ng friend sa isang account ko, hindi ko po kayo ma-accept kasi na-reach ko na yung level ng 5,000 friends. So, magtatanggal ako bago ako makapag-accept ng bagong mga friends sa Lynn Agno, isang ordinary channel, Facebook account ko, Lynn Agno. Bigyan nyo lang po ako ng time na makapagbura ako. Pasensya na po doon sa mga mabubura ko. Hindi ko intention yun na burahin kayo. It's just bigyan ko lang ng priority yung mga interesado, okay? Yung mga interesado at sumusuporta sa vlog ko or sa channel ko. Kaya pasensya na po doon sa aalisin ko. Walang pong personalan yon. Gusto ko lang ibigay doon sa mga ka-curious na may interest dito sa topic at may interest na malaman. Okay? At lalo na yung mga sumusuporta. Kaya mga ka-curious, kayo na po ang bahalang magpakalat. Ipakalat nyo po kahit sa ito lang ang paraan natin eh. Ito lang, wala akong ibang magagawa na maitutulong sa inyo. Ito lang talaga. At I'm so tired. I'm so drained physically. Mga curious. Sometimes nagbe-break down ako kasi hindi ko na kaya talaga, but I'm still doing this dahil ayaw kong ma-disappoint kayo at gusto ko talaga na kung ano man yun ang nalalaman ko, maibahagi ko rin sa inyo. Alam ko nililimit ako since dalawa na yung binabantayan nila yung mga post ko. So, kayo na po ang bahala. Ipakalat nyo sa Messenger, mga ka-curious, kahit sa mga grupo. So, dito na lang po. Maraming salamat si Sir.